So, nakuha ko na si Baba, si Zizi. Wala pa akong secret. Ako, sana. Tapos si QQ, Dada, Sisi, and Hehe. Bahala na kung sino yung makuha. So, wish me luck! So, meron ng card dito, mga ka-nose. So, hindi ko muna kukuha para surprise. Uy! Ang cute! So, nakuha na natin si Hehe. Yung hindi pa natin nakuha is si Sisi, si Dada, si QQ, at syempre sa Secret. So, very rare lang talaga si Secret, especially for version 2. So, swerte talaga yung mga Labubu lovers na nakakuha ng Secret sa mga nakakita ko sa TikTok. So, hopefully, makuha natin isa-isa sila at walang dupes. Naku, sana nga. So, good luck! Good luck sa atin! So, sa original, dapat ito si Dudu naka-face dito na side. Hindi yun naka-face sa harap. So, isa din itong evidence na original po yung nakuha natin na Labubu for birthday. Uy! Si QQ. So, nakita natin is si Dada, Sisi, and Secret.